May dalang gamit yung hired killer bago siya mahuli. Kinuha niyo ng mga polis at itinago bago siya matakas. Ano ba yan? Nagpataras! Nakapag ka pinakahula. Magandang gabi! Kapapasok lang na balita, inaasahang dadagsa ang imported rice ngayong Marso, taong kasalukuyan bunsod ng Rice Trade Liberalization Law o mas pinalawig na pandaigdigang pakikipagkalakalan ng ating bansa sa bigas. Ayon sa batas na ito o RA 11203, papatawan ng taripa o buwis ang imported rice nang tumaas ang presyo nito sa lokal na merkado at mabawasan ang insentibo ng mga negosyanteng mag-aangkat ng imported rice, gayong wala ng kontrol ang pamahalaan sa dami ng aangkatin. Dahil malaki ang kamurahan ng imported na bigas kumpara sa lokal na produksyon, inaasahang bababa ang presyo ng bigas at ng palay. Pangamba naman ng mga magsasakang Pinoy ang pagkalugod dahil sa pagbaba ng presyo ng bigas at ng palay, gayong mahal na ang kanilang gastos sa pagsasaka. Mabuti na lang at may Rice Competitiveness Enhancement Fund. Ito ang pondong nilikha sa pagbuo ng 4 na diskarte nang makasabay sa imported rice ang produkto ng ating mga magsasaka. Para sa karagdagang balita, manatiling nakatutok sa ABS-GMA dahil may pakialam ka! Nako! Kailangan naming malaman ni Mito yung 4 na diskarte na yan nang nakasabay kami sa imported na rice. Teka, nasan ba yung asawa ko? Mitay! Mitay! Yes! Asawa ko! Paano yung sigaw mo? Pinagluto ko din ng paboritong adobo! Sabi sa balita, dadagsa ng imported rice. Paano yun? Sigurado mas tatangkilikin ng bigas ng banyada. 4 dapat. 4 na diskarte na makasabay sa imported rice. Diskarte number 1. Binhing dekalidad, gamitin. Ani, paramihin. Alam nyo ba na sa paggamit pa lang ng dekalidad na binhi, maaaring tumaas ang ani ng 10% o higit pa. Ibig sabihin, kung aani ka ng 100 sako, may dagdag na 10 sako pa. Dekalidad ba yung binhing gamit mo? Oo naman! Certified seeds ang gamit ko. Dahil kung certified seeds, sigurado ang tubo. Dahil puro, mas kakaunti ang halo, walang sakit at peste. Bukod syempre sa dekalidad na binhing gamit, kailangan din nating siguraduhing tama ang pangangalaga sa ating palay mula sa pagpili ng variety hanggang pag-aani at pag-iimbak nito. Tandaan po natin na mahalagang bigyang pansin ang paghahanda ng lupa nang maiwasan ang peste sa palayan at maayos na pamamahala ng tubig. Kung hindi maayos ang pagkakahanda ng lupa, ay maaring umatras ng 5% ang aning palay. Kaya naman siguraduhing maayos ang pagkakapatag ng lupa. Importante rin na tama ang sustansyang ibibigay sa palay sa tamang oras at dami. Para sa saktong rekomendasyon at higit na makatipid sa abono, mainam rin na ipasuri ang inyong lupa. Maaaring gamitin ang paraang soil test kit o STK at -1 element technique o MOET. Tinatansya ng STK ang antas ng asim, nitroheno, posporo at potasyo ng lupa. Sinusukat naman ng MOET ang kakulangan ng mga sustansya. Pwede rin subukan ng Rice Crop Manager, isang ICT-based platform na magbibigay ng tiyak na rekomendasyon sa tamang sustansya at iba pang pamamahala ng palay. Nang malaman ang mainam na gamitin sa pagsusuri ng lupa, kumonsulta sa mga agricultural technologists sa inyong lugar. Diskarte number 2. Serbisyong pangmakina sa pagsasaka, subukan. Gastos, bawasan. Subukan ang makina sa bukid. Bawas na sa gastos, tipid pa sa oras ng paggawa. Ayon sa Philippine Statistics Authority, 52% ng puhunan sa pagpapalayan ay napupunta na agad sa labor. Sa paggamit ng mechanical transplanter, halos 1,000 piso kada hektarya ang matitipid. Sa paggamit ng combine harvester, higit 4,000 piso kada hektarya ang matitipid. Sa mechanical dryer naman, mas mabilis ang pagpapatuyo ng palay. Aabot lamang ng 10 oras kada 100 sako. Mas mabilis kumpara kapag binilad sa araw. Pantay pa ang pagkatuyo ng mga butil. Diskarte number 3.
Dagdag puhunan. Maaaring mag-loan ng hindi masakit sa bulsa. Diskarte number 4. Kumuha ng training scholarships at iba pa. Pangtaas ang taas ng husay at kaalaman. Sa pamamagitan ng pagsali sa mga training scholarship, tiyak na mabibigyan ng kaukulang pagsasanay ang mga magsasaka ukol sa napapanahong teknolohiya ng ani at kita ay tumaas. Huwag mag-alala, isa isip, isa puso, ang 4 na diskarte upang masabay sa imported rice, mga kapamilya. Yakapin natin ang Rice Competitiveness Enhancement Fund nang tayong mga magsasaka ay umani ng mataas sa kontroladong gastos sa bukid. Dapat 4 na diskarte na makasabay sa imported rice. Diskarte number 1. Binhing de kalidad, gamitin. Ani, paramihin. Diskarte number 2. Serbisyong pangmakina sa pagsasaka, subukan. Gastos, bawasan. Diskarte number 3. Dagdag puhunan. Maaaring mag-loan ng hindi masakit sa bulsa. Diskarte number 4. Kumuha ng training scholarships at iba pa. Pangtaas ang taas ng husay at kaalaman. Sa Pilipinas, umaabot ng 12 pesos kada kilo ang gastusin sa pagsasaka ng palay. Pero kung mababawasan ito ng 30% at maging 8 pesos kada kilo na lang ang gastos sa 6 na toneladang ani kada hektarya, may laban tayo sa imported na bigas. Magandang umaga, Pilipinas! Marhay na aga, Rayon 5. Masaganang ani at mataas na kita, Bicolancia. Ako po si Ate Laika, RCEF staff ng Agricultural Training Institute, Regional Training Center 5. Welcome sa ikatlong serye ng 4 na araw ng ating Rice Competitiveness Enhancement Fund o RCEF Information Caravan. Ito ay magaganap mula Martes hanggang Biyernes sa May 25 to 28, 2021 at June 1 to 4, 2021. Ito ay mapapanood via YouTube Live. Hanapin lamang po ang ATI Bicol Sarabay YouTube channel. Inaayayahan po namin kayo na i-share itong ating programa para sarabay kitang makanood. Kahapon ay natunghayan natin ang tungkol sa extension component na ibinahagi sa atin ni Miss Vivian V. Carable at Dr. Joey A. Bellarmino. Ngayong araw naman, para talakayin ang TESDA extension component, makakasama natin ang Provincial Director ng TESDA Albay, PD Ruth Dayawan. Magandang umaga po, Ma'am Ruth. Yeah, good morning. So, welcome to TESDA. My task is to present to you our implementation of the RCEF program, yung Rice Extension Services Program, in partnership with Agricultural Institute, Training Institute, Region 5. No? So, dun sa ating RESP program, in the RESP program in 2019, TESDA Albay was allocated a total budget of 18,068,304 for a total of 1,499 slots. Now, ang aming RESP program here in Albay is composed of the Farm Field School on production of high quality inbred rice and seed certification and farm mechanization. That's one. We have the rice machinery operations NC2. We have the motorcycle small engine servicing 3. Then we have shielded metal arc welding NC1 and electrical installation and maintenance NC2. So, we have 5 programs na binigyan namin ng allocation for 2019, no? Doon sa 18 million na yan. Now, in 2019, we were only able to implement 4 batches, no?
2 for small engine mechanic or servicing, two batches. So that's equivalent to 50 slots. And we have only 48 graduate because apparently may nag-drop na dalawa. For the rice machinery operations NC2, we also have conducted 2 batches also. So, kompleto naman yung graduate. We also have 50 graduates there. So, for a total of 100 enrolled and 98 graduate. And we were able to spend 1,008,500 pesos. Okay. So, yung remaining namin, the programs that were not implemented in 2019 became our spillover, no, for 2020. So, ito yung in-implement namin last year. Ito na po yung mga programs namin. Last year, we have enrolled 724 slots. No? Ito yung mga nag-enroll sa amin. Apparently, 424 ang nag-graduate. Ito yung mga programs din namin, no? 2020 implemented programs. For Farm Field School, from Albay Farmers Bounty, we have 150. And another 100 for the rice machinery operations NC2. So, meron tayo dong nakagraduate na ang 150. For Palaymanayon, we already completed, no? Tapos na niya lahat yung 150 slots on Farm Field School, production of high quality inbred rice, and seed certification and farm mechanization. So, natapos niya yung 150. For Mada Bustamante, we gave them 100 slots, no? Ito mga 4 batches. And it was already completed. No? So, nakagraduate na rin po ng 100. For San Francisco Institute of Science and Technology, yung sa ating small engine, we have a target of 125 slots. However, we only have completed 25. So, yung isang batch lang po yung natapos. So, yung 4 remaining batches will be conducted. Ongoing na siya ngayon. So, 25 pa lang yung graduate niya. Even yung sa ating shielded metal arc welding NC1 that's given to San Francisco Institute of Science and Technology, ongoing na rin po yun. Maski yung kanilang electrical installation and maintenance na 49 slots, 2 batches, it's already ongoing. For PTC Malilipot, we also have given them one batch of SMAW, no? SMAW NC1. So, ongoing na rin po. No, we already have 724 enrolled and 425 graduates for a total of 8,996,014 pesos, no? That's the fund equivalent to that. Now, meron pa tayong for implementation this year, no, na hindi natapos. For 2020, tatapusin natin kasi lahat enrolled, ano. Ang hinihintay na lang natin na matapos, we are still waiting for the graduation, no, ng 675 enrolled in 2020. So, that's all, and we expect to finish this until June 2021. Medyo kasi mahahaba yung mga programs din natin. That's why napoprolong yung implementation. Tapos kulang din kami ng trainees, ng trainers, no? So, nagte-take turns naman yan. Pagka natapos yung isa, saka naman susunod yung ibang batches. So, thank you so much for ATI for giving us
this opportunity also to share what we have done for our ESP 2019. So we are expecting a budget again for this year, no? Kasi yung budget na ginamit natin for last year is the 2019 budget. So are we expecting another budget for our ESP para magtuloy-tuloy na rin po ulit yung implementation ng program natin. For now, we cannot say kung ano pa yung mga pwede naming isama under our ESP from the central office because I understand parang meron na tayong pwedeng gawin. Yung ating solar-powered irrigation system will soon be included there, no? So, sana maisama at makapag-register din kami ng program so that yung hindi irrigated na area can benefit from our program para magkaroon na rin ng solar-powered irrigation system at magkaroon sila ng water at may pandilig dun sa ating mga rain-fed, no, na mga rice lands at maging productive po sila. So, hindi lang nagdidepende sa ulan. Okay, so maraming salamat sa inyo. Maraming salamat kay Director Elsa Parot for a very good partnership, no, with them, no. So, parang I am happy that she's extending this support to us also. Maraming salamat to ATI kasi yung kanilang mga farm field school nagiging magandang implementation din namin kasi magagaling naman po talaga yung ating mga farms. I hope to extend and to sana magkaroon pa ng another, no, learning sites also in Albay, and I hope to see and visit this place para matulungan din namin and benefit also from the scholarship. At mas marami tayong masilbihan na mga farmers in Albay. I hope other provinces in Bicol will also do the same. Salamat sa inyo ng marami. Maraming salamat po, Ma'am Ruth. At ngayon naman, para talakayin ang RSBSA o Registry System for Basic Sectors in Agriculture, makakasama natin si Miss Irene B. Braun ng DARFO5. Magandang umaga po, Ma'am Irene. Diyos Marina daw po sa Tuyaga Boss. Ako po si Irene B. Braun from Department of Agriculture Regional Field Office Number 5 from the Planning, Monitoring and Evaluation Division or PMED. At i-discuss ko po sa inyo ngayon yung ating guidelines, protocols, as well as the enrollment form na gagamitin sa pag-update po natin ng Registry System for Basic Sectors in Agriculture or RSBSA through the National Farmers and Fisherfolk Information System or NFFIS. Para po sa impormasyon ng lahat, ang Registry System for Basic Sectors in Agriculture or RSBSA ay electronic compilation or database po ng ating mga farmers, farm laborers, and fisherfolk na target beneficiaries po ng DA and its attached agencies. Kasama na po dyan ang Agricultural Training Institute or ATI, Land Bank of the Philippines, PhilRice, and PhilMec na siyang mga pangunahing ahensya ng gobyerno dito po sa Rice Competitiveness Enhancement Fund or RCEF. Nasabi ko po kanina na yung updating natin ay through the National Farmers Information System or NFFIS. Ang NFFIS po ay yung ginagamit nating web-based application or platform para po sa pag-update ng RSBSA. Kung saan kami sa Department of Agriculture, once na-receive namin yung application ninyo, na-validate namin, dito namin i-encode yung profile po ninyo na dapat naming i-share sa ating mga attached agencies katulad po ng ATI, PhilMec, PhilRice, and TESDA na nangungunang mga ahensya ng gobyerno dito po sa RCEF. So, konting background lang po kung bakit nagkakaroon po tayo ng updating of the Registry System for Basic Sectors in Agriculture or RSBSA. Nasabi ko na po kanina na ang RSBSA electronic compilation or database ng profiles po ng ating target beneficiaries sa DA and its attached agencies. Ng RSBSA po ay magiging minimum requirement or basis sa pag-provide po ng financial assistance, subsidiary funding, and insurance po
para sa ating mga magsasaka at mangingisda, such that those registered po dito sa ating database ay bibigyan po ng prioridad sa pag-avail po ng ating mga programa and proyekto, including na po dito yung mga programa and proyekto na funded under the Rice Competitiveness Enhancement Fund. So, ang RSBSA po talaga ay isinagawa last 2013 na pinondahan po ng Department of Budget and Management sa pakikipag-ugnayan po sa National Statistics Office or NSO na ngayon po ay Philippine Statistics Authority. So, some of the issues and concerns encountered during the updating po ay una, hindi daw po lahat ng farmers and fisherfolk and farm laborers ay na-include sa listahan o nakabilang sa survey. Pangalawa, some na nakasama daw po sa listahan ay hindi po legitimate na mga basic sectors in agriculture o mga sinasabi nating mga farmers, laborers, at fisherfolk. Meron rin po nagsabi na yung ibang mga nakasama na po sa listahan ay sumakabilang buhay na. Kaya po ngayon, nagkakaroon po tayo ng updating of the registry system for basic sectors in agriculture or RSBSA. So ano po yung mga legal na basihan bakit tayo nagkakaroon ng updating of the RSBSA? Sa pagpapatupad po ng Republic Act No. 11203 or the Rice Certification Law, kung saan nakasaad po doon sa implementing rules and regulations, specifically Section 14, that the beneficiaries of the Rice Fund or the Rice Competitiveness Enhancement Fund shall be those farmers and farm workers and their dependents listed po dito sa RSBSAs and rice cooperatives and associations accredited by the Department of Agriculture. Pero paunawa lamang po na though accredited ng Department of Agriculture ang ilang kooperatiba or mga associations, dapat po yung mga individual members or officers po ng isang association ay dapat listed po or registered sa RSBSA. Nasabi rin po sa nasabing Republic Act na itong database na pong ito or the RSBSA ay dapat i-share po namin ng Department of Agriculture sa mga identified implementing agencies po ng RCEF. Kasama na po dito yung PhilRice, PhilMec, TESDA, ATI, ACPC, LBP, DBP, PCIC, and other ahensya para sa pangangailangan din po nila. Isa rin po sa legal na basihan para po sa updating ng RSBSA natin ay yung sinasabing Section 2 ng RA 9231 or otherwise known as the Special Protection of Children Against Child Abuse, Exploitation, and Discrimination Act, kung saan nakalagay na dapat yung mga batang below 18 years old, ang edad ay hindi dapat po employed. Kaya meron po tayong minimum age requirement na nire-require po dito sa RSBSA. So, sino-sino lamang po ang pwedeng magpa-register under RSBSA? Una, dapat sila ay Filipino citizen. Hindi po pwede ang banyaga dito. Number 2, dapat po must be at least 18 years old at the time of registration, consistent po sa nasabi nating batas or the RA 9231. So, hindi po pwede dito yung 17 years old pababa. And dapat po, yung nagpapa-register ay legitimate na farmer, farm laborer, or fisherfolk na sinasabi nating basic sectors in agriculture or target beneficiaries po ng DA and its attached agencies. Konting polisiya at guidelines lamang po. Ang pag-register po sa RSBSA ay voluntary lamang po. However, dapat po nating i-emphasize na ito po yung magiging minimum requirement sa pag-avail ng ating mga programa and proyekto under the Department of Agriculture in its attached agencies. Ngayon po, kanino po dapat tayo mag-submit ng ating mga application form? So dapat, ang mga farmer, farm laborer, and fisherfolk shall submit their application to the City or Municipal Agriculture Office o yung tinatawag nating CAO or MAO, having jurisdiction over the place of permanent residence. Kung saan po kayo dapat nakatira, dun dapat kayo mag-submit ng inyong RSBSA enrollment form. Together with the attached documentary requirements na i-discuss po natin mamaya. So all registration shall be subject for validation by securing that the registration forms, ito po, registration form, are duly signed ni na barangay chairman, the CAO or Municipal Agriculture Officer,
and yung sinasabi nating City or Municipal Agriculture and Fishery Council Chairperson sa lugar po ninyo. So, dapat po, permado po nila yung application form po ninyo. However, the Department of Agriculture reserves the right to conduct a third-party validation to preserve the integrity of our database. Ito pong database na po natin, nasabi ko na kanina, na yun naging magiging basihan natin sa pag-implement ng ating mga programa and proyekto. Now, to preserve the integrity of database, magkakaroon po ang DA, or DA has the right to have a third-party validation to remain the integrity of our database. So, konting polisiya lamang po ulit that the city or municipal agriculture officer shall not deny for registration to any individual who meets the minimum eligibility requirement specified in Section 14. Isa pa rin po sa mga polisiya natin that the only authorized personnel shall receive and process registration to the RSBSA. So yung mga applications po natin na sinubmit through unauthorized personnel shall be deemed invalid. Bakit po? Kasi dapat pag nag-submit po tayo ng RSBSA doon sa City or Municipal Agriculture Office, kailangan po ng perma nila. Other than sa perma po nila, sila po ang naglalagay po dito ng control number, such that one farmer represents one reference control number. So, dapat po, isubmit lang po natin ang application sa mga City or Municipal Agriculture Office na sila man po ang nagpo-forward ng application sa Provincial Agriculture Office or PAO, or sinasabi nating Office of the Provincial Agriculturist or OPAG. Paunawa lamang po na dapat walang fees na dapat i-collect during that registration. Ang RSBSA updating po natin, ang form na ginagamit ay libre lamang po. So, paano po mag-register sa RSBSA? Nasabi ko na po kanina na dapat po mag-fill out po tayo nito. Daan at kita RSBSA enrollment form. So, paano po tayo mag-register dito sa RSBSA? Nasabi ko po kanina na dapat po mag-fill out po tayo nito. Daan at kita RSBSA enrollment form. Sa form po ito, kailangan po ninyong ilagay ang una, personal information po ninyo, ang inyong pangalan, address, civil status po, ang inyong religion, at kung kayo po ay head ng household. Nangangailangan rin po kami dito ng impormasyon tungkol sa highest formal education na natin po ninyo, kung kayo po ba ay PWD, FARPIS beneficiary, member po ng indigenous group, or member po kayo ng Farmers Association or cooperative. Kayo po ba ay head ng household? At kung ilan po kayo sa inyong household. Pangalawa po, sa farm profile. Dito po kailangan po natin ng profile ng sinasakan yung lupa or kung ano yung profile po ninyo as basic sector in agriculture. Kung kayo po ba ay farmer, or farm laborer, o kaya ay fisher folk. Kung kayo po ay farmer, kailangan po ninyo i-specify po dito sa form kung ano po yung crops or commodity na kinocultivate po ninyo, or poultry or livestock animal na inalagaan po natin. Kailangan po natin i-specify kasi nasabi ko po kanina, gagamitin po ito ng Department of Agriculture including its banner programs. Kung farm worker or laborer, kailangan po natin i-specify kung ano yung ginagawa po ninyo as farm laborer or as farm laborer. Kung kayo po ba ay involved sa pag-prepare ng land, sa planting o transplanting, cultivation, o sa pag-ani. Kung kayo naman po ay fisher folk, kailangan po natin i-specify ang type of fishing activity na ginagawa po ninyo. Kung kayo po ay involved sa fish capture, sa aquaculture, sa gleaning o halimbawa yung pagtatalaba, kung kayo po ay involved sa fish processing or pagpoproseso ng ating mga isda, at fish vending or pagtitinda ng mga isda. Dito po kailangan nating i-specify pa rin kung yung ano po ay yung gross annual income or kita po natin last year. Dito po naka-specify kung ilan for farming and non-farming activities po natin. Sa likod po ng form, ito po yung pinaka-importante, especially kung dito po sa farm profile ay nag-check po kayo kung kayo ay farmer. Dito po sa likod, tinatanong po kung ilan po yung parsela ng lupa na dapat i-cultivate natin.
na dapat i-profile na rin po natin dito. Dito po, tinatanong rin po kung kayo ay Agrarian Reform Beneficiary or ARB member. Kindly check na lang po yes or no kung hindi. Dito po sa farmland description, kailangan natin pong i-specify kung saan po nakalocate yung ating parsela ng lupa, ilan po yung area po noon, at kung kayo po ba ay registered owner, tenant, lessee, others such as tagapagmana. Kung kayo po ay tenant, lessee, or tagapagmana, kailangan nyo pong i-specify kung sino ang may-ari ng lupa na yung kinocultivate. Meron din po ditong mga columns na tinatanong po namin kung ano yung crop or commodity or poultry and livestock animals na inyong inaalagaan for that specific farm parcel. Halimbawa po, kung kinocultivate po ay tinatanim po ninyo doon ay rice, kung high value crops such as talong, ampalaya, or halimbawa nag-aalaga po kayo ng baboy, dapat po specify po dito sa form under the crop or commodity column. Dito to po, tinatanong rin kung ilang hektarya ng particular na crop or commodity ang kinasasaka ninyo, or kaya ilang heads ng poultry or livestock animal na inaalagaan po ninyo. Further, tinatanong rin po namin dito kung anong type ng farm na kinocultivate po ninyo. Such as, iyon po ba ay irrigated, o kaya rain-fed upland, o kaya ay rain-fed lowland. Kung kayo, tinatanong rin po namin dito kung kayo po ay nagpa-practice ng organic agriculture sa iyong lupang sinasaka. Once ma-fill out po yung farmland description dito, kung kayo ay magsasaka, dapat po mag-attach po tayo ng mga suggested ownership document na nakaspecify po dito sa form. Some of the suggested ownership documents na kailangan nating i-attach ay unang-una, Certificate of Land Transfer or CLT, Emancipation Patent, Individual Certificate of Land Ownership Award o sinasabi nating CLOA, Collective CLOA, Co-ownership CLOA, Agricultural Sales Patent, Homestead Patent, Free Patent, Certificate of Title o yung sinasabi nating regular na titulo, Certification of Ancestral Domain, Certification of Ancestral Land Title, Tax Declaration, and Field Appraisal Survey. Itong mga sinasabi kong suggested ownership documents ay kailangan po nating attach dito sa form na finilapan po natin. Ngayon po, kung ang sinasabing mga ownership documents ay hindi po nakapangalan po sa inyo, kailangan niyo po mag-attach ng barangay certification galing po sa barangay chairman kung saan located ang inyong lupa. Dapat po nakaspecify po doon na kayo ay tenant, lessee or tagapagmana. Nakalagay rin po ang pangalan ng nagmamay-ari ng lupa, kung ilang hektarya at kung saan specifically located yung lupain na yon. Dapat po ay permado ng barangay chairman. Ngayon po, pag naka-attach na po natin yung sinasabi nating ownership documents as well as barangay certification kung nangangailangan, dapat po isulat natin ang ating pangalan, magperma po tayo, at kung hindi naman po marunong magperma, meron tayong nakalaan na column kung saan po pwede nating ilagay ang ating thumb mark. So once filled out na po yung documents natin, and naka-attach na tayo ng nasabi kong mga ownership documents o kaya barangay certification kung applicable, kailangan po nating maglagay rin ng ating recent 2x2 picture po dito. Recent, dapat po within 6 months po ang kuha ng ating retrato. Ngayon po, kung okay ng ating form, the 2x2 picture as well as yung suggested ownership document o kaya barangay certification, kailangan po nating magpaperma sa ating barangay kapitan. Pag napermahan na po ito, dapat po nating isubmit itong mga forms as well as the attachment sa ating city or municipal agriculture officer kung saan tayo nakatira para po permahan po nila at ng CAFC or MAFC chairperson sa lugar na iyon para po sa kanilang perma. Ngayon po, sila na po ang magdadala ng application form po ninyo and other documentary requirements sa Office of the Provincial Agriculturist for validation.
And sila na po, ang OPAG, ang magsasubmit po ng application po ninyo dito po sa aming opisina sa Department of Agriculture para po sa encoding dun sa National Farmers and Fisher Folk Information System or NFFIS. So yan yung proseso natin ng pag-update ng RSBSA, yung dapat gamitin nating enrollment form, yung ownership documents na kailangan nating i-attach at kung saan dapat i-submit natin yung ating enrollment form para po makarating ito sa Department of Agriculture or DA Regional Field Office number 5. Konting paalala lamang po, lahat po dapat ng farmer, regardless kung anong commodity po yung tinatanim ninyo, hindi lamang po dapat rice, kundi other commodities na tinatanim, ating mga farm laborers and fisher folk ay dapat po magpa-register sa RSBSA or the Registry System for Basic Sectors in Agriculture para po maka-avail ng ating proyekto sa Department of Agriculture and its attached agencies. Maraming salamat po at magandang araw. Maraming salamat po, Miss Irene. At para naman talakayin ang seed component ng PhilRice, makakasama natin si Engineer Gina C. Nunez. Magandang umaga po, Engineer Gina. Magandang umaga po sa ating lahat. So, ang PhilRice po ay isa po sa mga ahensya na naatasan para ipa-implement po ang Rice Competitiveness Enhancement Rice Program. Ngayon po, tatalakayin po natin ang Rice Competitiveness Enhancement Rice Program. So, para lang po magkaroon po tayo ng counting review or magkaroon po tayo ng counting background kung paano po tayo nakabuo po ng rice ng RCEF. So, natatandaan po natin na noong 1995, ang Pilipinas po ay nag-join po sa World Trade Organization. So, ito po ay naglalayon po na mapalawak ang sistema ng pakikipagbalitan, importasyon at eksportasyon po ng ating mga agricultural commodities. So, ito rin po nagkaroon po tayo dito ng agreement to trade ng mga agricultural commodities. So, noong 1996 po ay na-establish din po yung tarification system through RA or Republic Act 8178 or yung Agricultural Tarification Act. So dito po sa batas po na ito ay nalift po yung tinatawag po nating quantitative restriction. So pag sinabi po nating quantitative restriction, ito po yung nakokontrol po natin yung volume ng mga traded commodities. Yung tariff naman po, ito po yung taxes na ini-impose po natin. So dito sa batas na ito po, natanggal po yung QR sa iba pong agricultural commodities maliban po sa rice. So, nagkaroon po tayo humingi po tayo ng exemption sa World Trade Organization na umabot po ng hanggang 22 years. So doon po, ito po ay ginawa po natin para po maprotektahan po ang ating mga local producer. So yung mga local farmers po natin. So, kaya naman po nung dumating po yung July 2017, yung pinakahuli po nating exemption, ay binuo po o pinirmahan po yung Republic Act 11203, also known as the Rice Trade Liberalization Law. So, dito po sa batas na ito, ay nabuo rin po yung tinatawag po nating Rice Competitive Enhancement Fund. So, siya po yung nag-create po ng ating Rice Fund o yung pondo po na yon. So, ang Rice Competitiveness Enhancement Fund po o Rice Fund ay nag-i-aim para po ma-improve yung competitiveness ng Filipino rice farmers natin, ma-augment po ang kanilang income while sustaining the resilience and responsiveness of the industry. It will particularly contribute in increasing yield up to 6 tons per hectare and lowering the production cost by 30%. So, the Rice Fund established the Rice Competitiveness Enhancement Program para po ma-complement at ma-supplement ang existing Department of Agriculture National Rice Program. So, yung hindi po makikater po ng RCEF, nandito naman po ang NRP po natin para po tulungan po ang ating mga magsasaka. So, nag-allocate po sa atin ng 10 billion for the next 6 years. So, ito pong 10 billion po na to ay hinati-hati po ng iba-iba pong ahensya. So, para po sa rice farm machineries and equipments, rice seed development, propagation, and promotion, mayroon din pong expanded credit assistance at rice extension. So, yung 10 billion po, 5 billion po doon ay papa-implement po ng PhilMec sa pangunguna po ng PhilMec. 3 billion naman po sa PhilRice, 1 billion po ay paghahatian po ng DBP at ng Land Bank para po sa credit assistance, at yung 1 billion naman po ay paghahati-hatian po ng TESDA,
PhilRice, PhilMec, at saka ATI. So si PhilRice at saka po si PhilMec, sila po yung magtitrain po ng ating mga specialist na kung saan po sila naman po yung tutulong sa ATI at TESDA para po i-train po ang ating mga magsasaka. So sa batas po, under Section 13.b, nakalagay po doon ang Philippine Rice Research Institute shall use 30% of the fund to implement the development, propagation, and promotion of inbred rice seeds to rice farmers and organization of farmers into seed growers, association, cooperative, engaged in seed production and trade. So yun po ang kabuuan ng ating pondo. So ano po ba yung purpose po o ano po ba yung pinaka-goal po ng RCEF Seed Program? So ito po ay para po matulungan natin na ma-improve yung competitiveness and income of rice farmers para ma-increase ang kanilang yield at saka po ang kanilang productivity. So pagkatapos po ng program, titingnan po sa atin dito ay yung income ng ating mga magsasaka. So, ang general objective po natin ay ma-increase yung adoption of certified rice seeds and its corresponding integrated crop management. May tatlo din po tayo na specific na objective. Una po, mapataas o ma-increase po natin yung utilization of certified inbred rice seeds and ma-improve po natin yung quality, availability, at yung access po ng certified seeds natin. Then, syempre po, ma-increase po natin yung number of organized farmers engaged in seed production and trade. So, dito po sa RCEF Seed Program, mayroon po tayo dito na 4 na major projects. Una po, yung promoting and distributing the certified seeds of inbred rice varieties. So, dito po sa una na component o sa una pong project, kasama po dito yung seed distribution doon po sa ating mga qualified na farmers organization and its members, technology demonstration po, field day, communication, and capacity building. Susunod po is mobilizing and strengthening the local seed production. So dito po, more on sa propagation po ito ng higher classes po ng seeds. So kasama po dito yung nucleus, breeder seeds natin, foundation seeds, and registered seeds na kung saan po yung field rice po yung nagpo-produce at iba pong mga private iba pong sangay ng ating gobyerno. And syempre po yung certified seeds po na ang kapartner naman po natin dito ay yung mga local seed grower cooperatives and association. Next po is supporting variety development. Ito po yung mga R&D initiatives in developing a better rice varieties for future generation. So initially, focuses on the national cooperative tests and DNA printing. And lastly po, yung strengthening ng ating mga farmers organization. So dito po, ini-encourage po natin yung ating mga farmer na mag-form or mag-join po ng organization or farmer groups para po maka-engage po sila sa mga agro-enterprises and collective activities. So, gaano po ba kalawak yung scope po ng ating programa? So, sa buong Pilipinas po, mayroon pong 57 provinces po na may mataas na potential para po ma-improve ang competitiveness. So, dito po sa Region 5, dito po sa Bicol, mayroon po tayong 4 na probinsya na involved. Ang Albay, Camarines Sur, Masbate, at Sorsogon po. So, paano po sila napili or bakit sila po ang ating naging beneficiary? May mga criteria din po tayo na tinitingnan. So, una po yung area harvested nila, yung yield, yung production cost, and irrigated area. So, nag-start po tayo noong 2020 dry season hanggang magtatapos po tayo ng 2025 dry season. So ito pong proyekto po na to ay nakafocus po doon sa mga cities or municipalities na mayroon pong 100 hectares pataas po yung area po nila. Yung certified seeds, ito po yung gagamitin natin na kung saan po yung irrigated at mga rain-fed areas, yan po yung bibigyan po natin. Yung mga iba pong ecosystem na hindi po mabibigyan, nandito naman po ang ating NRP or National Rice Program para po suportahan po ang ating mga magsasaka po doon. Paano po natin may magiging eligible yung isa pong organization?
So, para po maka-avail po kayo ng program or para po maging po kayong beneficiary, kailangan po yung organization nyo po ay accredited po ng Department of Agriculture or any accrediting government agency recognized by DA. And syempre po, with members whose rice farm can cover at least 20 hectare in total in 1 to 2 adjacent village in 1 city or municipalities. Para naman po sa mga farmer recipient, dapat po must be included in the DA updated register system for the basic sector in agriculture o yung RSBSA po natin. Dapat din po member po ng DA accredited farmers organization. So paano po maging eligible? So para po sa mga individual farmers, dapat po nakalista po kayo sa RSBSA. Pangalawa po, must be a member of the farmers organization. Kung wala po kayong organization, pwede po kayong mag-join sa existing na organization or pwede naman pong bumuo. And para naman po sa mga farmers organization, para po tayo maging accredited, isubmit lang po ang mga sumusunod. Una po yung letter of intent, valid certificate of registration, list of officers and members with the corresponding home and farm address, omnibus sworn statement, LGU or MAPC endorsement. So ito naman po mga requirements po na to ay may mga proforma na din po ito. So pwede po tayong humingi po sa ating mga munisipyo para po makakuha po ng mga form po na ito. So doon naman po sa mga farmers po natin na hindi po nakalista sa RSBSA, pwede po tayong mag-contact po sa MAUS office natin or sa Municipal Agricultural Office or City para po makalista sa RSBSA. Magdala lang po ng valid ID, proof of rice farming, katulad po ng copy of land title or lease agreement. Fill outan po natin or signan po natin yung RSBSA enrollment form. And kunin po natin yung stub kasi yung stub po na yun po yung gagamitin po natin para po tayo makaklaim din po ng ibang seeds or makaklaim po ng seeds at iba pong programa. So, gaano po ba karami ang pwede pong makuha ng ating mga magsasaka? So, para po doon sa mayroon pong kalahating ektarya pababa, pwede po tayong makakuha ng isang bag. Ang bawat isang bag po ay 20 kilo per hectare. More than 0.5 to 1, 2 pong bag. More than 1 to 1.5, 3 bag po, 3 bags. More than 1.5 to 2, 4 na bags. More than 2 to 2.5 po, 5 bags. At more than 2.5 po, 6 bags. So sa ngayon po, maximum of 6 bags po yung pwede po nating ma-receive. Kahit po 4 na ektarya, ang ma-receive po natin ay 6 bags lang po muna. So for wet season 2020, maximum of 6 bags will be given to farmers. Siyempre po, depende po yan sa farm size din po. Okay, siyempre po, kung may itinanim po tayo, may yield target din po tayo. So, doon po sa may mga baseline area na irrigated ecosystem, pag below 4 tons per hectare po, ang yield target po natin for low yielding season is 4 tons per hectare. Ang yield target naman po natin for high yielding season is 5 tons per hectare. So doon naman po sa mga 4 tons per hectare and above na yung baseline nila, 5 tons per hectare naman po yung target natin doon sa low yielding season at 6 tons per hectare naman po yung target natin o yung yield target po natin para sa high yielding season. Para po sa rain-fed areas, below 4 tons per hectares, ang yield target po natin is 3.5. So, farmers organization po can receive again in the next program cycle if they receive the yield target. So, paano po ang ating mga magsasaka makaka-avail po ng free seeds? So, farmers must meet the eligibility criteria, katulad po ng nasabi ko kanina. Magpalis po tayo sa RSBSA, magpa-accredit po tayo ng ating mga organization. So, they may claim the seeds in the distribution point and schedule set by the LGU. So, kung naalala nyo po, kung yung mga nakareceive po ngayon, during distribution, mayroon po tayong proseso. Pero dahil din po nga sa panahon po ng pandemic, mayroon po din tayong tinatawag po na ad hoc protocol. So, sa panahon po na ito, temporary po na sinususpindi po yung paggamit po natin ng system or RCEF SMS and taking photo. Ano po muna siya, suspended po muna.
So strict social distancing are strictly imposed. Documentation of RCEF seed distribution shall be done manually. So i-assist naman po tayo ng LGU po nito. Nasa LGU na po natin yung mga form para po ma-fill upan po ninyo. So pwede po tayong magkonsulta o pwede po tayong magtanong sa mga LGU po natin para po matulungan tayo kung paano po tayo makakuha po ng seeds. So ngayon po ino-authorize na rin po namin na kumuha ng seeds yung mga representative. So, authorized representative shall be allowed to claim seeds for a group of farmers provided he or she has signed authorization letter, filled up forms, and RSBSA staff of farmers, syempre po yung valid ID. So, padala na lang po ang mga kailangan para po makuha po natin yung seeds ninyo. So, again po, authorization letter, ma-fill upan nyo po yung form, yung farmer leaflet acknowledgement seed receipt, and yung stub nyo po, or yung RSBSA reference number. So, paano po natin masusustain yung impact? So, ini-encourage po yung mga farmers organization to adopt the rollover system. So, yung tinatawag po nating mga seed capital build-up. And syempre po, ini-encourage din po natin sila na mag-engage po doon po sa mga collective activities, katulad po ng bulk ordering of inputs and group marketing. So, dito po, farmers organization with sustainable mechanism can be nominated to Rice Achiever Awards. So, ayun po, may makukuhang awards. Hindi ko lang po alam kung may cash. Okay, bukod po sa seed distribution, mayroon din po tayong techno demonstration na isi-set up po sa 4 na probinsya. So, isi-showcase po natin dito yung iba-ibang variety, ang 6 na variety, katulad po ng Insik RC222, 216, 160, 402, RC10, and yung 440 po. So, dito po sa technology demonstration, ang isi-showcase po natin dito is yung mechanization at iba pong teknolohiya para po mapababa po ang ating production cost. So, syempre po may mga criteria po tayo na susundin dito pag-select ng mga ating magiging farmer partner. So, para po sa mga farmer partner, dapat po member po siya ng farmer organization. Siya po dapat yung nagko-cultivate with at least 1 hectare of rice farm. Must be willing to provide counterpart, katulad po ng labor, and must have undergone farmer field day, farmer field school, or any production training. Para naman po doon sa farm, at least po mayroon po siyang 6 hectare po na contiguous area, may available po na tubig, or may source po ng irigasyon, accessible, visible, and generally peaceful. And within the cluster of rice farm, not less than 100 hectares. So, yun po yung kailangan po natin para po sa techno demonstration farm. So, yan lamang po at maraming salamat po. Maraming salamat po, Engineer Gina. At yan po, natunghayan natin ang patungkol sa test extension component, RSBSA at seed component ng RCEF. Maraming salamat po sa ating mga resource persons galing sa ating mga partner agencies. Ngayong araw po, meron kaming inihandang mga katanungan para inyong sagutan. Check po natin kung nakinig ba talaga o naunawaan ng ating mga participants ang mga tinalakay ng ating mga resource persons. Maghanda lamang ng kapirasong papel at ballpen para sa pagsagot. Handa na ba ang lahat? Una pong katanungan, ito ang ahensya kung saan tungkulin ito ang pagpapalaganap o pamamahagi ng mga inbred rice seeds. Pangalawa po, magbigay ng 2 requirements upang makarehistro sa RSBSA. Ulitin ko po, ito ang ahensya kung saan tungkulin ito ang pagpapalaganap o pamamahagi ng mga inbred rice seeds. Pangalawa po, magbigay ng 2 requirements upang makarehistro sa RSBSA. Bali, ang mga sagot po ninyo sa araw-araw na katanungan ay inyong ipapasa sa Biyernes sa inyong mga respective agriculture office. At abangan naman natin bukas ang tungkol sa mechanization component ng PhilMech at credit component ng Development Bank of the Philippines. Muli, ako po si Ate Laika at maraming salamat sa inyong pagsubaybay ngayong araw. Magandang umaga!